Good morning mga kaning. Ngayon po ang gagawin natin ngayon magduduko varnish tayo. Yung iba varnishing ko, ito. Itong frame ng akin salamin. Gagawin ko siyang mahogany na varnish. Kulay siya ng mahogany. Sana po panoorin ninyo. Una muna ang gagawin natin. Gagawa muna tayo ng pambalot dito sa frame. Maggagawa muna tayo ng lalagyan muna natin masking tape yung mga dyaryo. Para ready na lang. Kabit na lang tayo. Bago natin bugahan. Yung mga kanin, papaikutin natin siya ng masking tape. Para pag binugaan natin, hindi kakalat sa salamin. Mga kaning yung ating gagamitin pang kulay dyan sa ibabarnisan natin. Itong maple woodstain lacquer sanding sealer. Ito yung pang ipit dyan sa sanding sa woodstain. At saka itong pang-tamp coat natin na clear gloss lacquer. Yan, umpisa na po natin. Primeran muna natin to. Putiin muna natin yan bago natin babarnisan. Sa mga kalipa, primer na natin. So mga kanin, pagkatapos natin primeran, lihain natin 280. Kailangan manipis. Tanggalin natin ang gaspang ng pagka-primer bago natin yung woodstain. Woodstain na natin. Tatlong bagay yung pwede natin gamitin sa pag-woodstain. Brush, basahan, saka itong binili kong pang pattern sa aspi. Ito na tayo, gagamit natin ito.
So mga kanay, pagkatapos natin woodstain, kailangan patungan natin ng sanding sealer. Lulutuin natin ng sanding sealer. 3 beses yan, 3 patong. Pagkabuga natin ng isa, i-woodstain ulit natin para makuha natin output. Bago natin ulit yung woodstain. Mga kaning tatapkot na natin. Papakintabi na natin. Tapos na po natin. Ito po yung nagawa nating kulay ng mahogany. At muli, maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood sa aking videos. At sana po pasubscribe at palike po ang aking YouTube channel. Maraming salamat. Thank you.